Nasa 2 talampakan naman po ang lalim ng baha sa ilang barangay roads sa Pangasinan dahil sa pag-uulan na nararanasan po sa pagtaas ng level ng tubig sa mga kailugan. Sa eksklusibong panayam po ng IFM News Dagupan kay Pangasinan PDRRMO Operations Head Vincent Chu, apektado ang mga kakalsadahan sa 116 na barangay sa lalawigan kaya may mga pagkakataon na hindi madaanan na mga light vehicles o di kaya hindi passable sa lahat ng uri ng sasakyan. Kabilang sa tinututukan ng bahagi ng Villaverde Road sa Maliko, San Nicolas na nanatiling 1-lane passable at agad na nililinisan sakaling may pagguho pa ng lupa, ngunit abiso po ni PDRRMO Head Vincent Chu na iwasan na lamang ang naturang ruta. Para naman sa flooded areas, meron po tayong natala na 13 municipalities, 1 city, o katumbas po niya na 116 barangays na na-report na flooding. Nag-average po yan sa 2 feet po yung lalim. Lahat naman po ng ating mga major roads and bridges po ay passable siya. Maliban na lang po doon sa ating mga barangay roads. So meron po tayong mga iba't ibang barangay, iba't ibang LGU ang hindi po madaanan. Ni Sir Vincent Chu ng PDRRMO, patuloy po na pinaigting ang koordinasyon ng tanggapan sa mga lokal na pamahalaan para sa pinakahuling abiso sa mga residente at matugunan sakaling mangailangan ng agarang pagresponde. IFM News. IFM News. IFM News.